하나님 말씀 보시겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos. 구약의 키는 창세기 3장 15절입니다. Genesis chapter 3 verse 15. 신약의 키는 마태복음 16장 16절입니다. At tapos mula natin pananampalataya sa Matthew 16:16. 자, 아마 다 아실 거예요. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ito, alam na natin, si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. All together. Sabay-sabay nating i-confess. One more time. Jesus is the Christ and Son of the living God. Okay. Sabay-sabay nating basahin. Ready? Begin. You are the Messiah, the Son of the living God. 이 고백하는 사람은 지구상에 그렇게 많지 않아요. Walang ganong tao sa mundo na to na nagpapahayag ng katotohanan ito. 이게 기적의 고백입니다. At ito ay confession ng himala. 이 고백할 수 있도록 하나님께서 우리를 부르셨어요. Tinawag tayo ng Diyos upang magawa natin ipahayag ito. 그래서 기적의 사람이라고 하는 거예요. Kaya tayo tinatawag na tao ng himala. 기적의 사람이 살아가는 오늘은 기적의 날이에요. At ang isang tao ng himala, sa araw na ito, ito yung araw ng himala. 내일도 기적의 날이에요. Maging ang bukas ay araw din ng himala. 살면서 힘들고 어려움이 있을 수 있습니다. Maaaring may mga kahirapan tayo sa buhay natin. 그러나 그래도 우리는 기적의 사람이고 기적의 오늘이에요. Gayunpaman, tayo ay tao pa rin ng himala at ang araw nito ay araw ng himala. 기적의 성경책 하나님께서 주셨기 때문에 Dahil binigay sa atin ng Diyos ang Biblia, ang aklat ng himala. 기적의 이름 그리스도를 알았기 때문에 At dahil nakilala natin ang pangalan ng himala na si Kristo. 그 그리스도가 지금 우리 안에 성령으로 내주하시기 때문에 At dahil kasama natin siya sa pamamagitan ng banal na spirito ngayon. 그러면 기적의 사람이 24시 붙잡을 언약이 있습니다. At mayroong isang pangako o tipan na 24 oras dapat panghawakan ng mga tao ng himala. 하나님은 훌륭한 사람, 대사람 찾는 게 아닙니다. Hindi hinahanap ng Diyos yung mga magagaling na tao. 하나님은 언약의 사람 찾고 있어요. Ang hinahanap niya ay yung mga tauhan ng tipan. 언약 붙잡은 사람을 통해서 하나님은 하나님의 일을 이루어가는 거예요. Dahil gaganapin ng Diyos yung gawain niya sa pamamagitan ng mga tao na humahawak sa tipan niya. 이제까지 하나님은 언약 잡은 사람을 통해서 세계의 봉헌을 이루어갔어요. Ginaganap ng Diyos ang pag-ebanghelyo ng mundo ngayon sa pamamagitan ng mga humahawak sa tipan ng Diyos. 기적의 사람은 언약 잡고 사는 겁니다. Ang isang tao ng himala ay humahawak sa tipan ng Diyos. 그런데 성경 전체를 통해서 붙잡을 언약 5가지가 있습니다. Pero sa kabuuan ng Biblia, merong 5 pangako o tipan na dapat panghawakan natin. 자, 꼭 붙잡을 언약 5가지를 간단하게 말씀드릴게요. Sa simpleng paraan, isi-share ko sa inyo ang 5 bagay na to. 그리스도 붙잡아야 됩니다. Una, dapat panghawakan si Kristo. 그런데 그리스도 붙잡으면 반드시 기적이 일어납니다. At pag pinanghawakan natin si Kristo, tiyak na may himalang darating. 왜냐하면 그리스도는 어마어마한 이름이기 때문에. Dahil si Kristo, siya'y napakadakilang pangalan. 자, 그리스도 붙잡으면 기적이 일어난다. Pag pinanghawakan mo si Kristo, mangyayari ang mga himala. 한번 그거 같이 해보세요. At ulitin natin, pag pinanghawakan natin si Kristo, mangyayari ang himala. One more time. Pag pinanghawakan natin si Kristo, mangyayari ang himala. 그리스도 붙잡으면 반드시 기적이 일어납니다. Pag pinanghawakan mo si Kristo, tiyak na darating ang himala. 제가 증인입니다. Ako po ay isang saksi nito. 하나님께서 저에게 그리스도 붙잡게 하고 그리스도 이름 부를 때 우리 아들 교회 기적이 일어났습니다. At hinayaan ng Diyos na panghawakan ko ang tipan niya at nakita ko na nangyaring himala sa anak ko, gano'n din sa church namin. 그리스도 이름은 대단한 이름입니다. At hindi na pangalan pangalan si Kristo. 사단이 벌벌 떠는 이름입니다. Siya'y pangalan na kinatatakutan ni Satanas. 저주가 떠나갑니다. At aalis sa mga sumpa sa pangalang ito. 귀신이 벌벌 떠는 이름이에요. At ang mas mga spirit na nanginginig sa takot na aalis. 그런데 어떤 그리스도를 붙잡고 살아야 할까요? Pero sinong Kristo ba dapat panghawakan natin sa buhay? 6가지입니다.
Anim na bagay. 영세전 그리스도. At si Kristo noong unang panahon. 그리스도는 영세전부터 계셨던 분이에요. Mula pa lang nung una, nandyan na si Kristo. 요한복음 8장 56절 58절. Makita natin sa Juan 8, 56 hanggang 58. 예수께서 이렇게 말씀하셨어요. Ganito ang sinabi ni Jesus. 아브라함이 나기 전부터 나는 있었느니라. At bago pa pinanganak si Abraham, ako'y nariyan na. 이미 예수님은 영세전에부터 계셨던 하나님이세요. At si Kristo, siya ang Diyos na noon pa man, bago pa simulay nandyan na. 사람들은 이 예수를 잘 모릅니다. At maraming mga taong hindi nila ito kilala. 그래서 말구교에 태어난 그렇게 말고 있어요. At alam nila, siya'y pinanganak sa sabsaban. 아닙니다. 영세전부터 계셨던 분이에요. Pero bago pa man ang pasimula, ay nariyan na siya. 두 번째입니다. Pangalawa, 영세전에 계셨던 그리스도께서 이 땅에 인간의 몸으로 오셨어요. siya na nariyan na mula pa sa pasimula ay nagkatawang tao at dumating sa mundo. 성육신 그리스도입니다. Si Kristo na nagkatawang tao. 이 땅에 훌륭한 사람 많습니다. Maraming magagaling na tao sa mundong ito. 존경받을 사람 많이 있습니다. Maraming nire-respetong mga tao. 그러나 그리스도 예수는 다른 이름이에요. Pero ibang pangalan si Kristo Jesus. 다른 사람은 인성만 있습니다. Makita natin sa mga tao, andun yung kanila personalidad. 그러나 예수님은 인성과 신성, 신의 성품과 인간의 성품을 갖춘 분이에요. Pero higit pa doon, ang Panginoon Kristo ay taglay niya ang lahat ng ito. 하나님께서 이 땅에 인간의 몸으로 오신 그리스도. Si Kristo na nagkatawang tao at nandirahan sa mundong ito. 왜 그렇게 오셨습니까? Bakit siya dumating? 창세기 3장 문제를 해결하기 위해서. Para lutasin niya ang problema ng Genesis chapter 3. Amen. 하나님 나만 문제, 원죄 문제, 사단의 문제를 해결해서 하나님께서 인간의 몸으로 오신 거예요. Ang Diyos ay nagkatawang tao para lutasin ang problema ng kasalanan, pagkahiwalay sa Diyos, at pagkaalipin kay Satanas. 그래서 그리스도 붙잡으면 기적이 일어난다는 거예요. Kaya pag pinahawakan mo si Kristo, mangyayari ang himala. 저는 그리스도를 알고 제 인생의 기적이 일어났습니다. Nang makilala ko si Kristo, nagkaroon ng himala sa buhay ko. 세 번째입니다. At pangatlo, 그 하나님께서 인간의 몸으로 오시고 십자가에서 죽으셨어요. nagkatawang tao ang Diyos at pangatlo, siya ay pinako sa krus. 죽으신 그리스도. Si Kristo na namatay. 왜 죽으셨습니까? At bakit nga ba siya namatay? 모든 저주쟁을 영원히 단번에 완전히 해결하기 위해서. At minsanan, lahat ay nilutas niya ang kasalanan, ang mga sumpa. 요한복음 19장 30절 At makikita natin ito sa 다 끝냈다. 19:30, sinabi, 다 이루었다. lahat naganap na tapos na. 너희들이 해결할 수 없는 모든 저주쟁을 내가 영원히 단번에 완전히 다 끝냈다. At lahat ng mga sakuna at mga sumpa hindi nyo kayang lutasin, ay minsanan tinapos na niya. 죽으신 그리스도를 붙는 순간에 우리의 모든 저주쟁이 영원히 단번에 완전히 다 끝나는 거예요. Pagkamatay ni Jesu Cristo, minsanan nilutas niya ang lahat ng mga sumpa at mga 어떤 kasalanan. 그리스도를 붙잡아야 될까요? At anong klaseng Kristo yung dapat panghawakan natin? 사람은 다 죽습니다. At makita natin sinasabi ng ibang tao, 공자도 죽었습니다. sabi niya namatay siya, 석가도 죽었습니다. at sa loob ng 3 araw, 그러나 예수님은 십자가에 주시니 3일 만에 부활하셨어요. ngunit siya'y nabuhay na muli. 사망 권세를 이기시고 부활하셔서 지금도 살아계신 그리스도. At si Kristo na pinagtagumpayan ng kapangyarihan ng kamatayan, nabuhay sa 3 araw at ngayon buhay siya. 어제나 오늘이나 영원토록 동일하신 그 그리스도를 붙잡을 때 기적이 일어나는 거예요. Pag pinangawakan natin si Kristo na siyang noon, ngayon, at sa magpawalang hanggan, mangyayari ang himala. 그리스도는 부활하시고 40일 동안 계시다가 부활 승천하셨어요. At makikita rin natin sa pagkabuhay niyang muli, siya'y umakyat sa langit. 그런데 다시 오실 거예요. Ngunit magbabalik siyang muli. 그걸 재림하실 그리스도란 말이에요. Si Kristo na muling babalik. 마태복음 24, 14절 이 천국 복음이 모든 민족에 증거되면 그제 끝이 올 것이라고. Kasi sabi nga, makita natin sa Mateo na pag napahayag ng ebanghelyo na to sa lahat ng panig na daigdig sa kadarating ang wakas. 재림하실 그리스도, Si Kristo na muling babalik. 다시 오실 그리스도, Si Kristo na babalik ulit. 심판자로 오실 그리스도. At siya na Panginoon ng paghuhukom ay babalik 그 muli. 그리스도를 붙잡고 사는 거예요. At dapat pang hawakan natin si Kristo sa buhay natin. 성경에는 그리스도가 아니라 근데 그분이 내 안에 계세요. Si Kristo na nananahan sa atin. 내 안에 계신 그리스도를 붙들 때 기적이 일어나는 거예요. Pag pinanghawakan natin si Kristo na nasa sa atin, mangyari ang himala. 많은 사람들은 성경에 있는 그리스도만 알고 있어요.
Ang maraming mga tao, alam lang nila si Kristo na nandito sa Biblia. 아닙니다. 내 안에 계세요. Hindi lang siya ganoon, nasa atin mismo siya. 그래서 기적의 사람이에요. Kaya tayo tao ng himala ng Diyos. 아무도 내 안에 그리스도가 계신 건 몰라요. At kahit nasa si Kristo, may mga tao hindi nila alam. 안 보이니까. Dahil hindi nakikita. 자기 안에 그리스도가 계신 것을 여러분도 잘 모를 거예요. May mga tao hindi nila alam na nasa kanila si Kristo. 그래서 본인들이 얼마나 기적의 사람인지를 모르고 살아가요. Kaya namumuhay silang hindi alam na tao sila ng himala. 아십니까? 고린도 3장 16절. Basta sabi sa unang Korinto 3:16, 너희 안에 성령이 계시겠다고. na ang banal na spirito nananahan sa inyo. 하나님의 성령이 우리 안에 계세요. At ang tayo nga ay naging templo ng Diyos. 그리스도 붙잡으면 반드시 기적이 일어납니다. Pag pinangawakan natin si Kristo, tiyak mangyayari ang himala. 살아내는 여러분, 매일매일 그리스도만 붙들어 보세요. Kaya mga remnants, panghawakan nyo araw-araw si Kristo. 매일 그리스도 불러보세요. Araw-araw tawagin nyo si Kristo. 당장의 기적이 일어난다 할지라도 반드시 흑암은 떠나갑니다. At tiyak andun yung mga himala ng Diyos at ang kadiliman ay aalis. 자, 큰 1번 다시 합니다. 그리스도 붙잡으면 기적이 일어난다. At sumunod tayo, pag pinanghawakan natin si Kristo, mangyayari ang himala. Malakasan natin. One more time! Pag pinanghawakan natin si Kristo, mangyayari ang himala. 두 번째입니다. Pangalawa, 구원받은 사람들에게 주신 최고의 축복이 말씀이에요. sa isang naligtas na, ang pinakapagpapala sa kanya ay ang salita ng Diyos. 말씀은 하나님이세요. Ang salita ng Diyos ay ang Diyos mismo. 요한복음 1장 1절로 14절. Sa Juan 1:1 at 14, 하나님께서 말씀을 가지고 이 땅에 육신으로 오셨어요. kita natin na ang Diyos ay ang salita na dumating sa mundo ito. 그래서 이 성경은 하나님의 말씀이에요. Kaya ang Biblia ay salita ng Diyos. 그런데 말씀이 들어가면 모든 것이 살아납니다. At kung ang salita ng Diyos ay dumating sa iyo, pumasok sa iyo, lahat ay mabubuhay. 평생 붙잡아야 될 두 가지 언약 두 번째입니다. Pangalawa sa dalawang tipan na dapat panghawakan natin habang buhay. 말씀이 들어가면 모든 것이 살아난다. Pag dumating ang salita ng Diyos, lahat ay magkakaroon ng buhay. 여러분, 밥을 먹으면 우리가 배불러집니다. Di ba pag kumain ka ng pagkain, mabubusog ka. 물이 들어가야 우리 목마름이 해결됩니다. At ganoon din naman, kapag uminom ka ng tubig, mapapawi yung uhaw mo. 밥의 영양분이 얼마나 되는지, 물의 미네랄이 얼마나 되는지 우리 분석해서 먹고 마시는 게 아니에요. At makita natin gaano ito kadakila, hindi lang ito katulad ng pagkain o na inumin. 근데 먹으면 삽니다. Ngunit kapag nasa iyo at kinain 마시면 salita ng 해결이 Diyos, 됩니다. ito ay magiging solusyon sa iyo at mabubusog ka. 인간은 영적 존재입니다. Ang tao ay spiritual na nilalang. 육신은 밥 먹어야 돼요. Sa physical, kailangan mo kumain. 그러나 영은 하나님의 말씀을 먹어야 돼요. Pero sa spiritual, kailangan mo kumain ng salita ng Diyos. 저는 말씀을 늘 먹습니다. Ako ay lagi kumakain araw-araw ng salita ng Diyos. 그런데 이 우리의 신체가 기적의 신체로 쓰임받는 사람들이 있어요. Pero may mga tao na yung kanilang katawan ay ginamit bilang himala. 자, 큰 이번의 첫 번째입니다. At sa pinakauna, 기적의 눈이 있습니다. at may tinatawag na mata ng himala. 기적의 눈, 말씀을 보는 거예요. At ito yung mga mata na nagbabasa ng salita ng Diyos. 말씀을 보는 사람은 기적의 눈이에요. At sa isang tao, nagbabasa ng salita ng Diyos, ang mata niya ay mata ng himala. 하루에 1분이라도. Kahit na isang minuto sa isang araw. 두 번째입니다. Pangalawa, 기적의 입이 있어요. at labi ng himala. 기적의 입은 말씀을 읽는 거예요. At ito yung nagbabasa ng salita ng Diyos. 어떤 사람은 이 입을 가지고 불평하고 원망합니다. May mga tao gamit yung bibig nila ay nagre-reklamo sila o 어떤 naninisi. 사람은 이 입을 가지고 사람만 합니다. At yung iba naman ay nagsasalita tungkol sa iba. 근데 복된 기적의 사람은 하나님의 말씀을 읽는 거예요. Pero yung pinagpala na labi o bibig, ito yung nagbabasa ng salita ng Diyos. 그때 우리에게 모든 것이 살아나는 거예요. At lahat ng bagay sa buhay natin ay magkakaroon ng buhay. 세 번째입니다. Pangatlo, 기적의 귀입니다. at ito naman yung tenga ng himala. 복된 귀가 있습니다. May pinagpalang tenga. 하나님의 말씀을 듣는 사람은 기적의 입이고 기적의 귀고 복된 귀예요.
Ang tao na nakikinig ng salita ng Diyos, tenga ng himala yung meron siya. 우리는 하루 종일 사람의 말을 많이 듣습니다. Sa buong maghapon, marami tayong naririnig ng salita ng tao. 불신앙의 말도 귀에 들립니다. Mga salitang kawalang pananampalataya. 저도 살면서 제 귀에 많은 불신앙의 소리를 들어봤어요. Ako rin sa buhay ko, marami rin ako naririnig na 그런데 kawalang pananampalataya. 그 불신앙은 이 귀로 들렸다가 일 빠져나가요. Pero kapag narinig ko sa kabila, pinapalabas ko na lang sa kabila. 불신앙의 말에 제가 한 번도 이렇게 넘어온 적이 없어요. At wala ni minsan na ako ay natinag o nadapa ako dahil sa salita na kawalang pananampalataya. 왜냐하면 기적의 귀니까. Dahil ito'y tenga ng himala. 네 번째입니다. Pang-apat, 우리의 머리가 있습니다. may ulo tayo. 이 머리로 많은 것을 생각하고 묵상합니다. At ang utak natin maraming iniisip. 염려도 고민하고 여러 가지 불신앙도 생각합니다. May mga alalahanin tayo o kawalang pananampalataya. 그런데 기적의 머리 복된 귀가 있어요. Pero meron tinatawag na pinagpalang ulo, ulo ng himala. 하나님의 말씀을 묵상하는 거예요. Ito yung nagbubulay sa salita ng Diyos. 그런 신기한 일이 벌어집니다. At kakaibang bagay ang mangyayari. 시편 1장 1절 6절의 메시지예요. Ang sinasabi sa mga awit 1 hanggang 6. 복 있는 사람은 말씀을 귀하로 묵상하는 거예요. Ay sa pinagpalang tao, nagbubulay sa salita ng 모든 Diyos 것이 araw at 살아납니다. gabi. At sa lahat ng bagay, 모든 것이 치유됩니다. magkakaroon siya ng kagalingan. 말씀은 힘있기 때문에. Magbibigyan ng lakas kasi yung salita ng Diyos. 말씀은 능력이기 때문에. Dahil ang salita ay kalakasan. 사람의 말과 하나님의 말씀과는 천지차이입니다. At napakalaki ng pagkakaiba ng salita ng tao at salita ng 여기 Diyos. 손이 있습니다. May kamay din tayo. 그냥 사람을 아프게 하는 손도 있습니다. May mga kamay na nagbibigay pasakit sa iba. 그런데 기적의 손, 복된 손이 있어요. Pero may kamay ng himala o pinagpalang kamay. 아십니까? 언약 잡고 기도하는 손입니다. Ito yung kamay na humahawak sa tipan ng Diyos at nananalangin. 언약 잡고 기도하면 그 메시지가 우리 가슴에 들어와요. Pag pinahawakan natin ng tipan at nanalangin tayo, yung mensahe ng Diyos ay papasok sa atin. 신기합니다. Ito'y kamangha-mangha. 여러분 각자 교회에서 강단에서 말씀 듣죠? Di ba sa kada simbahan nyo, tumatanggap kayo ng salita mula sa pulpito? 듣고 끝난 사람 많아요. Maraming tao pagkatapos makinig, tapos na. 아닙니다. 그 말씀을 묵상하고 언약 잡고 기도하는 거예요. Pero dapat bulayin mo yung salita ng Diyos, panghawakan mo yung pangako at manalangin ka. 그러면 인간의 가장 중요한 게 마음이에요. At ang pinakamahalaga sa tao, yan yung kanyang puso. 가슴이에요. Puso ng tao. 어떤 사람들은 이 가슴과 마음에 상처만 쌓여요. May mga tao, iniipon nila yung mga sama ng loob o sugat nila sa puso nila. 어떤 사람의 가슴에와 마음은 세상 것이 쌓여져요. At may mga tao, puno yung puso nila ng mga bagay sa mundo. 사람의 말로 쌓여져요. O puno ng mga salita ng tao yung puso nila. 만약에 상처가 쌓이면 어떻게 되게? Paano kung puno ka ng mga sama ng loob sa puso mo? 상처가 쌓여서 그 인생은 실패하는 거예요. Maiipon na maiipon yon hanggang mabigo ka sa buhay. 그런데 복된 기적의 가슴과 마음은 말씀이 쌓이는 거예요. Pero yung pinagpala na puso ng himala, ito yung puno ng salita ng 제 속에는요 하나님의 말씀이 엄청나게 쌓여 있습니다. At makikita natin na ito'y iniipon, pinupuno natin sa 쌓였기 때문에 그 속에서 이 말씀이 나가는 거예요. Pag napuno ang puso mo, ito'y lalabas sa iyong labi. 마태복음 12장에서 이런 말씀이 있어요. Sabi sa Mateo 12, 선한 사람은 쌓은 손에서 선을 하고 at sasabi doon, ang tao na puno ng kabutihan ay makikita rin nalalabas sa kanya. 악한 사람은 쌓은 악에서 악을 내고. Pero ang kasamaan naman, kapag nasa ito rin yung lalabas sa iyo. 여러분 어떤 인생을 살아야 할까요? Anong klase ng buhay ang pipiliin natin? 우리의 가슴에 복음의 말씀이 점점 쌓여지는 기적의 사람들. At tayo ng mga tauhan ng himala, nawa yung pinagpalang salita ng Diyos, yung maipon sa puso natin. 그래서 그 사람 만나면 사는 그런 사람들. At sa mga tao na ito na mamimit natin, 인생의 제일 중요한 게 만남이에요. ang pinakamahalaga sa buhay ng tao, yung mga tao na makikilala mo. 누구를 만나서 인생이 달라지는 거예요. Dahil kung sino yung taong nakilala o na-meet mo, mag-iiba yung buhay mo. 말씀이 쌓인 사람 만나면 행복해집니다. Kapag ang tao ay puno ng salita ng Diyos, magiging masaya siya. 자, 오늘도 우리는 여기 발로 걸어왔습니다. Di ba tayo rin ay lumakad ngayon gamit ang mga paa natin? 내일도 발로 걸어갈 거예요. Bukas din lalakad ka gamit ang paa mo. 죄를 짓는 발들이 있습니다.
May mga tao na patungo sa pagkakasala yung kanilang 멸망에 가는 발들이 May 있습니다. mga paang patungo sa kapahamakan. 그런데 기적의 발이 있습니다. Pero merong mga paa ng himala. 복된 발이 있습니다. May pinagpalang mga paa. 이 발 가지고 사람 살려는 그 길을 걸어가는 거예요. At nawa lumakad yung mga paa mo para iligtas ang ibang tao. 여러분들은 그렇게 살도록 불렀어요. Tinawag kayo ng Diyos para ganun kayo mamuhay. 여러분 기억하세요? Tandaan ninyo, 여러분들의 인생의 발걸음을 전도자로 이끌어갈 겁니다. at ang mga paghakbang ng mga paa nyo ay bilang hakbang ng evangelist. 이 발 가지고 사람들에게 복음 전하는 그 발로 평생 쓰임 받을 거예요. At habang buhay, gagamitin kayo na sa hakbang ninyo ay magliligtas kayo ng mga tao. 그거를 언약의 여정이라고 그래요. Ito yung tinatawag nating covenant journey. 자, 저를 따라서 한번 모션 하나 해볼게요. At minsan pa ay sumunod tayo. 예. 자, 기적의 눈, Sabihin natin, mata ng himala. 오케이. 기적의 귀, Tenga ng himala. 기적의 입, At bibig ng himala. 기적의 손, Kamay ng himala. 기적의 가슴, At puso ng himala. 기적의 머리, Ulo ng himala. 기적의 발. At mga paa ng himala. 오케이. 자, all together. Sabay-sabay tayo. 세븐 시작. 기적의 눈, 기적의 Tenga ng himala. Bibig ng himala. 기적의 귀, Yeah. 기적의 머리, 기적의 가슴, 기적의 손, Kamay ng himala. 기적의 발. Mga paa ng himala. 그래서 기적의 사람이에요. Sa ganyan tayo ay tao ng himala. 하나는 그렇게 우리를 기적의 사람으로 만들어 가는 거예요. At ganun tayo ginagawa ng Diyos ngayon. 지금 당장 기적의 눈, 기적의 입, 기적의 귀가 되는 건 아니에요. At maring hindi agaran o biglaan, ito ay himala, mata ng himala o kamay ng himala. 그런데 우리 선교사님 만나서 이렇게 복된 귀, 복된 기적의 눈으로 입으로 바뀌어가는 거예요. Gayunman, pakikipagtagpo rin natin sa ating missionary, patuloy tayong binabago ng Panginoon na ang ating mga mata, tenga, at lahat ay maging himala. 그게 세 번째입니다. Pangatlo, 세상에 가장 필요한 것이 빛입니다. pinakakailangan sa mundo ngayon ay ang liwanag. 빛이 없으면 생명도 어떤 것도 살아날 수가 없어요. Kung walang liwanag, walang anumang ang mabubuhay. 빛의 반대는 어둠이에요. Makabaliktaran ng liwanag ay dilim. 어둠이 있으면 생명도 어떤 식물도 자랄 수 없어요. At walang anumang halaman na mabubuhay kung wala ang liwanag. 인간도 그렇습니다. At dito nga, 빛을 받지 못하면 우리도 살 수가 없어요. kung di natin matagpuan ng liwanag, hindi rin tayo mabubuhay. 그런데 세상 사람이 알지 못하는 빛이 하나 있습니다. Pero may isa na hindi alam ng sanlibutan na ito. 그게 복음의 빛이에요. Ito yung liwanag ng mabuting balita. 기적의 사람이 붙들어야 될 세 번째입니다. Ito yung ikatlo na dapat panghawakan ng isang tao ng himala. 빛이 들어가면 반드시 어둠은 떠나간다. Pag dumating ang liwanag, tiyak na aalis ang dilim. 다시 붙여보셔야 됩니다. 빛이 들어가면 반드시 어둠은 떠나간다. At minsan pa pag dumating ang liwanag, ang kadiliman ay aalis. 저는 복음의 빛을 받은 다음에 저에게 있던 모든 어둠이 영원히 단번에 끝났어요. Nang tinagap ko rin ang liwanag ng mabuting balita, minsan na naalis sa akin ang kapangyarihan ng kadiliman. 근본 어둠이 있고 삶에 어둠이 있습니다. May tinatawag na pangnahing kadiliman, kadiliman sa buhay ng tao. 그리고 내세의 어둠도 있습니다. At ganun din naman sa pagkatapos ng buhay na ito. 근본 어둠은 빛 대신 그리스도 만나서 영원히 단번에 완전히 끝났어요. Sa pangunahing kadiliman na ito, pag nakatagpo mo si Kristo, malulutas na ito. 내세 어둠도 다 끝났어요. Maging ang kadiliman sa kabilang buhay. 그런데 우리의 삶에 받은 상처 때문에 우리의 마음이 어두운 게 너무 많아요. Pero sa buhay na ito, dahil sa mga masamang karanasan natin o sama ng 너무 loob 마음이 natin, 어두운 사람이 많이 있어요. puno ng kadiliman yung maraming tao. 어두운 사람들은 말도 어둡고 표정도 어두워요. Kaya maging yung araw ng mukha nila o pananalita nila, madilim din.
어둠에 있는 사람은 말도 그렇게 어둠의 말을 할 수밖에 없어요. Maging ang sinasabi nila ay mga pananalita na madilim. 그런데 빛이 들면서 우리의 삶의 어둠도 점점점 떠나갑니다. Pero pag pumasok sa atin ang liwanag, unti-unti yung kadiliman ay mawawala. 자, 5가지의 빛을 받으셔야 돼요. At 5 na liwanag na dapat nating tanggapin. 창세기 1장 3절 창조의 빛. Genesis 1:3, ang liwanag ng paglikha. 빛이 있으라 하니까 빛이 있었다. Sinabi ng Diyos magkaroon ng liwanag, nagkaroon nga. 창조의 빛이 들어가면 우리의 모든 어둠은 떠나갑니다. Pag dumating ang liwanag ng paglikha, lahat ng kadiliman sa atin ay mapapawi. 이사야 60장 1절 2절 Sa Isaiah 61 hanggang 2, 일어나라 빛을 발하라 여호와의 영광이 내게 임했다고. tumindig ka at magliwanag sapagkat ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumasa iyo na. 영광의 빛이 임하면 어둠이 떠나갑니다. At pag dumating sa atin ang liwanag na kaluwalhatian ng Diyos, aalis ang kadiliman. 이미 영광의 빛 대신 그리스도만 나와서 우리의 모든 어둠은 떠나갔어요. Pag nakakatagpo natin ang liwanag na buhay na si Kristo, lahat ng kadiliman aalis sa atin. 요한복음 1장 9절입니다. Makita natin sa Juan 1:9. 참빛 생명의 빛을 말씀하셨어요. Ang tunay na liwanag, ang liwanag ng buhay. Sinasabi. 그리스도는 생명의 빛입니다. Si Kristo ang liwanag ng buhay. 그리스도는 참빛입니다. Si Kristo ang tunay na liwanag. 그리스도 아닌 가짜 빛이 너무 많습니다. Maraming mga pekeng liwanag. 불교에서 말하는 석가, Makita natin maging sa Budismo, ando si 중에서 말하는 공자, o sinasabi sa ibang relihiyon. 이따위 많은 종교들 Maraming mga relihiyon sa mundo na to. 사단이 만든 가짜의 빛이에요. Ito yung mga pekeng liwanag na ginawa ni Satanas. 그러나 그리스도만이 참빛이고 생명의 빛이에요. Pero si Kristo lang ang tunay at liwanag ng buhay. 생명의 빛이 들어와서 저에게는 어둠이 다 떠나갔어요. Dumating ang liwanag ng buhay sa atin, aalis ang kadiliman. 요한복음 8장 12절입니다. Sa Juan 8:12, 예수께서 이렇게 말씀하셨어요. ito yung sinasabi ni Jesus. 나는 세상의 빛이다. Ako ang liwanag ng sanlibutan. 나를 따른 자는 어둠에 다니지 아니할 것이다. At sino man na sumasa akin na hindi lalakad sa kadiliman. 그리스도는 세상의 빛이에요. Si Kristo, siya ang kaliwanagan sa mundo na to. 그리스도를 믿는 사람은 더 이상 어둠에 떠나지 않아요. At sino mang manampalataya sa Kanya, hindi na kailanman lalakad sa kadiliman. 빛 대신 그리스도가 내 안에 계시니까. Si Kristo na liwanag ay sumasa atin na. 베드로전서 2장 9절의 말씀이에요. Sa unang Pedro 2:9, 예수님은 이렇게 말씀하셨어요. ito yung sinabi ni Jesus. 기이한 빛이라고. Sinabi niya doon yung kamanghamanghang liwanag. 이 기이한 빛은 설명할 수 없는 빛입니다. Kamanghamangha na hindi mo kayang ipaliwanag. 그 기이한 빛을 선전하는 그 축복을 하나님께서 우리에게 Ito 허락하셨어요. yung pagpapala na binigay ng Diyos sa atin. 빛이 들어가면 어둠은 떠나갑니다. Pag dumating ang liwanag, aalis ang kadiliman. 왜 우리가 기적의 사람일까요? Bakit tayo tinawag na tao ng himala? 어둠 속에 있는 사람들에게 빛을 증거해서 어둠 속에서 빠져나올 그렇게 할 거니까. Dahil tayo yung magpapatotoo dun sa mga nasa kadiliman para sila rin makasumpong ng liwanag. 여러분들은 그리스도가 얼마나 놀라운 빛인지 아직 잘 모를 거예요. Parang hindi nyo pa alam gaano kamanghamanghang liwanag si Kristo. 가면가수로 이 축복을 누리게 될 겁니다. Pero paglipas ng panahon, maiintindihan nyo yung pagpapala na to. 자, 빛이 오케이 올투게더 빛이 들어가면 어둠은 떠나간다. Sumunod po tayo, pag dumating ang liwanag, alis ang kadiliman. Amen. Amen. 네 번째입니다. At pang-apat, 자, 하나님께서 우리에게 준 최고의 선물 중에 하나가 바로 기도입니다. at ang isa sa dakilang mga regalo ng Diyos sa atin ay ang pananalangin. 제가 불신자 때는 기도를 한 번도 해본 적이 없어요. Nung hindi pa ako nananampalataya sa Diyos, kahit isang beses hindi pa ako nag-pray. 하나님 몰랐으니까, Kasi hindi ko na makilala ang Diyos. 기도의 비밀 몰랐으니까, Hindi ko alam yung sikreto ng panalangin. 하나님께서 저에게 복음을 알게 하시니까 한 40년 넘었습니다. Pero lumipas yung may 40 taon bago hinayaan ng Diyos na makakilala ako. 제가 병 들어서 5년 동안 고통당하다가 교회 갔어요. Nagkaroon ako ng sakit noon at sa kahirapan ko, napunta ako sa isang simbahan. 교회 가면서 기도를 시작했습니다. At doon ako nagsimulang mag-pray sa Diyos. 물론 제 병을 낫게 해달라고 기도했었어요. Of course, yung panalangin ko noon, pagalingin yung sakit ko. 근데 하나님께서 제 병을 안 고쳐줬어요. Pero hindi ako pinagaling ng Diyos. 그 대신 기도하게 하셨어요. At sa halip, hinayaan niya na patuloy akong tumawag sa Kanya. 그런데 그때는 기도를 모르니까 이 성경을 암송하기 시작했어요.
Pero dahil hindi ko alam yung panalangin noon, nagsimula ako magkabisado ng mga verses sa Bible. 성경을 얼마나 암송했냐면 요한복음 1장, 2장, 3장, 4장, 5장, 6장 토시 하나 틀리고 제가 암송해 봤어요. At gaano katindi akong nag-memorize dito, yung sa Book of John, chapters 1 hanggang 10, ata lahat kabisado ko, lahat ng salita. 그러니까 기도가 좀 됩디다. Pero kulo pa rin ako sa pananalangin. 말씀 잡고 At sa pagganap ko sa salita ng Diyos, 전에는 염려하고 걱정하고 불신할 때 그랬어요. nung hindi pa ako mananampalataya, marami ako alalahanin. 제가 기타를 잘 칩니다. Magaling ako mag-gitara. 아마 다음에 오면 기타 치면서 여러분들하고 찬송하고 싶어요. Sa susunod, gusto ko mag-special number sa inyo. 제가 가면 그 박유회에서 그렇게 했는데 다 뒤집어졌어요. At dun sa Baguio, nag-try ako mag-special number, talagang nagkagulo sila. 그런데 불신했을에는 너무 슬픈 노래, 우울한 노래 많이 했었어요. Pero nung di pa ako nanampalataya sa Diyos, mga malulungkot na kanta yung tinutugtog, kinakanta ko. 지금은 보고만 해서 기도하면서 그런 찬양으로 살아갑니다. Pero ngayon, sa loob ng mabuting balita Sa- na, 기도하는 것은 축복입니다. ang pananalangin ay pagpapala. 엄청난 축복이에요. Ito'y dakilang pagpapala. 평생 붙들 네 번째 언약. At ito yung pang-apat dun sa mga tipan na dapat panghawakan natin. 기도하면 반드시 응답은 온다. Pag nanalangin tayo, tiyak na sagot darating. 오케이? All together? At sumunod po tayo, kapag nanalangin tayo, ang tiyak na sagot ay darating. One more time. Pag nanalangin tayo, ang tiyak na sagot ay darating. 자, 그래서 기도하는 거예요. Kaya tayo nananalangin sa Diyos. 기도가 최고의 행복한 시간이에요. Ito yung pinakamasayang oras natin. 왜냐면 하나님께서 응답하시니까. Dahil sasagutin tayo ng Diyos. 성경에 기도에 관한 약속이 엄청 많습니다. Sa Biblia, napakarami mga pangako tungkol sa pananalangin. 에레미야 33장 1절 3절. Sa Jeremias 33, 1 hanggang 3. 너는 내게 부르지라 내가 응답하겠다. Tumawag ka sa akin at sasagutin kita. 우리가 기도할 때 하나님 일하십니다. Pag tayo nanalangin, kumikilos ang Diyos. 그러면 렘너 여러분, 목사님 여러분, 세 가지 기도의 행복의 시간을 갖고 사세요. At kayo ng mga remnants at mga pastor, maging pinakamasaya ang oras ng pananalangin sa inyo. 하루 종일 하면 좋겠지만 아침과 낮과 밤 Okay, sana kung maghapon, pero 3 beses lang, sa umaga, tanghali at gabi. 아침에 눈 뜨자마자 너무 힘들어 그렇게 하는 것보다 하나님 바라보는 집중의 기도 Sa halip na sa paggising mo sa umaga, pagod na pagod ka, tumingin ka sa Panginoon at 강단 tumawag 메시지 ka. 혹시 들었으면 그 메시지 가지고 눈 뜨자마자 한번 그렇게 해보세요. So pag mulat pa lang ng mata mo, kung posible na balikan mo yung pulpit message ninyo sa church, mas okay. 별 차 없을까요? At wala ba mangyayari? 아닙니다. Hindi. 계속 이거 하면 우리의 영적 상태가 바뀌어요. Pag pinagpatuloy mong gawin to, yung spiritual na sitwasyon ng buhay mo 기도 mababago. 응답도 중요하지만 내가 기도하면 내 영적 상태가 바뀌는 거예요. Bagamat mahalaga may sagot ka sa panalangin, pero higit doon, yung spiritual na kalagayan mo nababago. 낮에는 어떻게 할까요? At sa araw naman, anong gagawin mo sa tanghali? 조금만 생각하면서 보이는 모든 것을 기도로 조금 바꿔 가는 거예요. At kahit nakaunti lahat ng mga bagay sa baghapon, dali mo sa panalangin. 저는 여기서 여러분들에게 메시지 전하기 때문에 계속 이렇게 선교사님하고 우리 목사님들 은혜하면 이렇게 얘기하면서도 계속 기도했어요. At kanina, habang nagmamaneho si Missionary Park, ay patuloy kami nag-uusap at nananalangin ako. 밤에 잠자죠? Sabi niya, di ba natutulog? 사람 얘기 실컷 나가면 우리의 영적 상태는 어떻게 바뀔까요? At madali tayo makinig sa salita ng iba, pero paano natin babago yung spiritual na estado natin? 밤에는 잠깐이라도 뭡니까? 깊은 기도하는 거예요. Sa gabi, kahit na sandaling oras na, magkaroon ka ng malalim na pananalangin. 오늘 메시지 듣고 보고 묵상했던 것을 조금만 기도해도 내 영적 상태가 바뀌어요. Yung mensahe na ito na tinanggap mo ngayon, kahit kaunti bulayin at panalangin mo, yung spiritual na estado mo 기도는 mababago. 최고의 행복입니다. Dahil ang pananalangin, ito ay pinaka... 그래서 세 masayang 가지 oras. 행복의 타임을 만드는 거예요. Kaya ginagawa natin ito, masayang oras natin. 자, 네 번째 다시 한번 합니다. 기도하면 응답은 온다. At ulitin natin sa ika-4, kapag tayo nanalangin, ang tiyak na sagot ay darating. 마지막 다섯 번째입니다. At ito yung ika-4 at ika-5. 우리가 살아야 될 이유가 하나 있어요. May dahilan, bakit tayo nabubuhay?
하나님께서 우리를 이 땅에서 살아가는 이유가 있어요. May dahilan ba tayo nabubuhay sa mundong ito? 그게 하나 바로 전도입니다. Yun ang pag-eebanghelyo. 하나님께서 우리를 기적의 사람을 만들었어요. Ginawa tayo bilang tao ng himala ng Diyos. 또다시 다른 사람을 기적의 사람으로 만들어 가야 돼요. At para gamitin tayo sa iba, nagawin din silang tao ng himala. 또다시 다른 사람을 기적에 만드는 것이 바로 전도입니다. At ang gawain na ito ay tinatawag na pag-eebanghelyo. 그런데 전도는 이렇게 언약 잡으셔야 돼요. Pero sa pag-eebanghelyo, ito ay panghahawakan natin. 전도 계획 세울 때부터 하나님은 역사하신다. Sa sandali na nagsimula kang gumawa ng plano ng pag-eebanghelyo, doon magsisimulang kikilos ang Diyos sa iyo. 다시 하겠습니다. 만나서 사람들에게 복음 전하는 거 정말 중요합니다. At napakahalaga yung mga tao na nakikilala mo. 그러나 전도 계획을 세울 때부터 하나님은 역사하신 거예요. Mula pa lang sa pagpaplano mo patungkol sa pag-eebanghelyo, kumikilos na ang Diyos doon. 두 가지 기억하세요. Tandaan ninyo. 이 역사가 왜 진행될까요? Bakit ba nagpapatuloy ang kasaysayan? 지금 2024년, 내년에 25년 되겠죠. Ngayon ay year 2024, next year 2025. 그래서 역사가 진행되죠. Nagpapatuloy yung history, di ba? 아닙니다. Pero hindi. 이 역사는 전도할 사람 있기 때문에 역사는 계속 진행되는 거예요. Nagpapatuloy ang kasaysayan para sa pag-eebanghelyo. 마태복음 14절 이 천국 복음이 모든 민족에 증거되면 끝이 온다고. Sa Mateo 24:14, may papatotoo ang ebanghelyo sa buong daigdig sa kadarating ang wakas. 전도할 사람들이 있기 때문에 역사는 진행돼요. Papatuloy ang kasaysayan kasi may mga tao na kailangan pang maebanghelyohan. 여러분 때문에 역사가 진행되는 거예요. Dahil sa inyo, nagpapatuloy ang kasaysayan. 앞으로 여러분 때문에 얼마나 많은 사람이 기적의 사람으로 바뀔지 기대가 됩니다. At naasahan natin sa pamamagitan ninyo, napakarami pang mga tao yung mababago magiging tauhan din 자, ng himala. 그러면 하나만 말씀을 마칠게요. At sa isa pa, bago tayo magtapos, 어떻게 전도 계획을 세워야 될까요? paano tayo gagawa ng plano ng pag-eebanghelyo? 네 가지입니다. 4 na bagay. 내가 알고 있는 가족들 Una yung mga kapamilya mo. 많겠지요? Marami, di ba? 창세기 3장에 영원히 멸망받을 그 가족들을 우리는 구원해야죠. Genesis chapter 3, yung mga kapamilya natin tungo sa kapahamakan. 그래서 기적의 사람으로 바꿔야죠. Dapat sila na makakilala sa Diyos at mabago bilang tao ng 내가 알고 있는 himala. 친구들, Yung mga kilala mong kaibigan. 우리 랩런트들도 학교 다니잖아요. Di ba yung mga remnants na nag-aaral sa eskwelahan? 그 친구 놓고 어떻게 하면 전도할까? 계획만 세워도 돼요. So, mag-isip ka lang, anong plano kaya? Paano ko ebanghelyohan yung mga classmate ko? 우리는 어떤 지역에 살고 있습니다. O saang lugar ka ba nakatira? 아, 나는 여기서 이 지역에 살고 있구나. Dito pala ako sa lugar na to nakatira. 나는 저 지역에 살고 있구나. O, dun pala sa lugar na yun. 그렇게 한 오산입니다. Pero makita natin, 그 지역에 하나님께서 나를 왜 세웠을까? bakit ka nilagay ng Diyos dun sa lugar na tinitirhan mo? 그것이 선교지입니다. Yun yung mission field mo. 그 지역에서 이 복음 전하라고. Para sa lugar na yun, mag-ebanghelyo ka. 내가 있는 그 지역이 선교지라고요. Yun ang mission field mo, yung lugar na tinitirhan mo. 그 속에서 많은 사람을 기적의 사람으로 기적의 지역으로 바꿔가라고. At maraming mga tauhan na 어떻게 magbabago 하라고요? ang buhay nila roon. 계획만 세우라고요. Paano? Gumawa ka lang ng plano. 그럼 마지막 하나, At panghuli, 이 놓고 기도하는 거예요. at ipapanalangin mo yung mga to. 흑암을 꺾는 거예요. Tatalian mo yung kapangyarihan ng kadiliman sa 사단은 kanila. 이 땅의 모든 사람을 멸망의 길로 끌어가기 때문에 그리스도 이름으로 흑암 꺾는 거예요. Dahil hinihilan ni Satanas yung mga tao tungo sa kapahamakan, kaya ipapanalangin mong talian ang kapangyarihan ng Diablo. 우리가 살아야 될 이유가 전도 때문에 그렇습니다. Ang dahilan, bakit tayo nabubuhay para sa pag-eebanghelyo. 우리는 기적의 사람이에요. Tayo tao ng himala. 오늘은 기적의 날이에요. Ngayon ay araw ng himala. 기적의 사람이 붙들어야 될 5가지, 4가지 언약 At 5 mga pangako o tipan na dapat panghawakan natin. 다 썼으니까 자, 넘버 1, all together. Number 1 po, kung panghahawakan natin si Kristo, darating ang himala. 넘버 2, Kung dumating ang salita ng Diyos, lahat ay darating. 넘버 3, Pag dumating ang liwanag, aalis ang kadiliman. 넘버 4. 기도하면 반드시 응답이 온다. Number 4, pag tayo nanalangin, tiyak na sagot ay darating. 전도는 계획 세울 때부터 역사하신다. Ang 5, kapag nagplano ka pa lang ng pag-ebanghelyo,
Ikilos 이제- na ang Diyos. 자, 말씀하시겠습니다. At sa ating pagtatapos. 시간 됐죠? 자. 우리는 기적의 사람이에요. Tayo'y tao ng himala. 엄청난 기적의 사람이에요. Tayo'y dakilang tao ng himala. 오늘은 기적의 날이에요. Ngayon ay araw ng himala. 내일도 기적의 날이에요. Pati bukas. 그 기적의 사람들이 붙들어야 될 5가지 언약. At 5 pangako dapat panghawakan natin. 그리스도 붙잡으면 기적이 일어난다. Pag pinahawakan mo si Kristo, mangyayari ang himala. 말씀이 들어가면 반드시 살아난다. Pag dumating ang salita ng Diyos, lahat ay magkakaroon ng buhay. 빛이 들어가면 어둠은 떠나간다. Pag dumating ang liwanag, aalis ang kadiliman. 기도하면 응답은 온다. Pag nanalangin ka, tatanggap ka ng sagot. 전도는 교회 태울 때 역사 나타난다. At kapag ikaw ay nagplano ng pag-ebanghelyo, kikilos ang Diyos. 이 언약 붙잡고 매일매일 기적의 사람으로 기적의 날로 살아가는 축복된 삶 되시기를 바랍니다. At tunay nga na bawat araw mamuhay kayo. Panghawakan niyo 5 tipan na ito, mamuhay kayo bilang tao ng himala at yung bawat araw maging araw ng himala sa inyo. 기도하겠습니다. Manalangin tayo. 살아신 하나님 우리를 기적의 사람으로 선택해 주셔서 감사합니다. Aming buhay na Diyos, salamat na pinili niyo kami bilang mga tauhan ng himala. 그리스도라는 기적의 사람으로 우리를 이렇게 인도하신 것을 감사합니다. At salamat po na nakilala namin ang pinagpalang himala na pangalan ng Panginoon Kristo. 가난한 사람이 아니라 연약한 사람이 아니라 기적의 사람이라는 정체성을 갖고 살게 하옵소서. Kaya mamumuhay kami hindi ang kahinaan o kahirapan, kundi ang aming pagkakilala na tauhan kami ng himala. 오늘은 평범한 하루가 아니라 기적의 날임을 날마다 믿고 살게 하옵소서. Mamuhay kami may pananampalataya, hindi pang karaniwan ng araw nito, ito'y araw ng himala. 기적의 사람 5가지 축복을 언약으로 잡고 살아가는 축복의 삶이 되게 하옵소서. Palain niyo ang aming buhay, mamuhay kami panghawakan ang 5 tipan na binigay ninyo. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.